Mga ilan sa mga artista na kilala nyo na may masamang ugali sa kapwa-artista at sa mga fans. ETV Online Channel. In the service of the Filipino online world. Alex Gonzaga. Attitude problem, your take. Alam mo, parang ikaw yung may attitude. Wala, alam mo, ayoko na magsalita ng gano'n. O yan. Kasi pag i-depensahan mo yung sarili mo, isipin nila naman defensive ka. So, hindi ko na rin. Christine Reyes. Sofia Andres. Depends lang doon naklaro rin naman yung kay Sofia. Alam mo na, magkaroon ng maraming mga... Kasi ganito, sa akin, sa Sofia, mabait siya na bata, maayos siya. Wala rin siya problema. Kasi ako dinidiretso ko kahit sino, oy, meron kang attitude. Ginaganon ko naman eh. So talagang wala kang room na mag-attitude sa akin. Kasi walang didiretso ko ng tao eh. So, yung mga nakikitang iba kay Sofia, ibang mata yun eh. Ibang tao yun eh. So hindi ko masasagot yun. Tony Labrusca. Si Tony Labrusca sa bansa. Ito'y matapos ang insidente sa NAIA kung saan sinigawan ni Labrusca ang isang immigration officer pagdating nito sa Pilipinas matapos siyang bigyan ng tourist visa na 30 days lamang. Siya dahil tourist visa lamang ang ibinigay kay Labrusca. Julia Barreto. You know what, guys? Oh my gosh. Honestly, so far, ito na talaga yung nakakatawang rumor na ginawa nila na dahilan. Bakit nag-awa yung pamilya ko? Sorry, napakababaw po talaga. Bakit? Diba? Ang dami-dami pwedeng pag-awayin. Bakit yun? Diba?